Summer is waving, kaya ang ating balat hindi maiiwasan magkaroon ng dry skin. Alam mo ba, may maganda gamit-gamitin para dyan para mas mini-maintain nito ang lack of moisture, glowing lalo yung balat natin. Mahigit 1 linggo ko siyang gamit-gamit lalong-lalo na ngayon na mainit ang panahon. Nagdadry ang balat natin. Hindi natin inaasahan nandyan yung nagkakaroon tayo ng dry, maaligasgas na kutis. Pero dito, nung ginamit-gamit ko kahit hindi ka na gumamit ng lotion, perfect siya for all day. At heto siya. Ang Myra E maganda naman talagang pangangalaga para sa balat natin. Get your beautiful glow with Myra E Glow Up Bar. So perfect siya pang araw-araw. Bukod pa dyan, mas mini-maintain nito ang lack of moisture. Mayaman sa vitamin E at 48 hours ang lack of moisture, hindi dry ang balat. Maganda rin talaga ang effect nito lalo na pag ginamit-gamit at yung amoy pa lang aromang kakaiba. Talagang refreshing at yung bango. At heto siya. Ganito yung itsura niya. Pang ilang beses ko na rin talaga to gamit-gamit. At heto, panibagong gagamitin ko ulit. Dahil naubos na nga yung luma kong ginagamit. Dito nga sa Myra E na to, sobrang nagbibigay moisturizer. Powerful talaga lalo sa balat natin. Ayan. Saka ang bango niya, mayaman na rin siya sa antioxidant. Tumutulong din ito lalo na mag-protect lalo sa anti-aging ng balat natin. May iwasan ang dry at yung hindi natin gusto. Ginagamit ko siya, face at body. Sobrang nakaka-refresh lalo na yung amoy niya at sobrang smooth sa balat. Ayan. Ito din talaga yung maganda gamitin lalong-lalo ngayon. Hindi basta magdadry ang balat mo, mas pangangalagaan niya. Myra E, kakaiba naman din talaga ang dala nito. Perfect na rin siya for all skin type. Kaya kung hanap mo yung magbibigay glow up, lalo na summer is waving, panatilihin mo ang hydrate ng iyong balat. Lalo na yung deep hydration. Perfect na rin ito pang araw-araw, lalo na sa atin. Ayan. Sobrang bango at sobrang soft. Matagal-tagal mo rin ito magagamit. Umaga, tanghali, gabi sa pagligo mo, sa paghilamos mo, ito lang din talaga ang maganda gamitin. Ayan. Saka hindi basta magdadry ang balat natin dito. Datingan mong naka-lotion ka na kasi nga naglalak siya ng moisture. All day din talaga. Saka sobrang mild ng amoy niya. At napakaganda lalo pag in-apply sa balat habang ginagamit mo, naliligo ka. So, yung feel mo, sobrang soft din talaga at lambot sa kutis. Dahil nga kay Myra E, pagdating naman sa kanya, walang duda. Kakaiba ang dala, magbibigay glow up lalo sa balat mo. Perfect ngayon, summer talaga. Myra E, kakaiba din ang dala. Pansin mo naman ang glow up at yung glass skin effect.